Syon, syon, syon. Nang matapos ang election, ang nanalo'y may celebration. Inilabas ang mga lechon, kumain na pati mga miron. Kahit sila'y hindi bumoto sa nanalong kandidato, ang sabi siya ang ibinoto, kaya landslide ang panalo. Syon, syon, syon. Ang iba namang natalo, umiiyak parang si Kiko, dahil ubos laman ng bangko na binayad sa mga boto. Sinangla pa ang motorsiklo, pati ang kanilang kabayo. Ang masakit sila'y natalo, dahil nabodol iba ang binoto. Syon, syon, syon. Ang sinabi noon ni nanay, kung may magbayad tanggapin lang. Pero pagdating sa botohan, piliin mo ang napupusuhan. Kaya marami ang nadamay, nawalan na silang karamay. Fly, fly high ang mga butterfly, iniwan na kayo't tumawid na sa tulay. Syon, syon, syon. Tahimik na ang mga ngaw-ngaw nang natalo na si Curimaw. Di umubra kahit anong galaw, dahil ang isip ay mababaw. Ano na naman ang binabalak? May plano ba silang lumipat at sumuporta sa nanalo para ang bayan ay panalo? Syon, syon, syon. Nagdiwang na ang mga vloggers, yung totoong mga supporters, dahil panalo na ang lovers, naiinis ang mga haters. Halina tayo'y magkakaisa, tayong lahat ay susuporta. Kailangan tayong magparaya sa ikauunlad ng ating bansa. Syon, syon, syon. Congratulations sa nanalo, mag-relax, magdiwang na kayo. Pero huwag niyong kakalimutan ang promise niyo sa ating bayan. At doon sa mga natalo, kino-congrats ko pa rin kayo. Hindi na sayang ang effort niyo, dahil may lesson na na-learn niyo. Hindi na sayang ang effort niyo, dahil may lesson na na-learn niyo. Syon,